Wala nang hugas-hugas ng kamay. Napaka-juicy niya mga kalakwatsero. Happy Sunday mga kalakwatsero. Welcome back to my YouTube channel, ang Kwatserong Magtutugid. So for today's vlog mga kalakwatsero is magmumukbang po tayo ngayon ng guyabano dahil may nakita ko doon na isang bunga, hinog na siya sa puno. So imumukbang natin siya mga kalakwatsero. So pero bago yon, hihingi lang po ako ng konting favor sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin YouTube channel. Please subscribe and don't forget to hit the notification bell. Pindutin nyo lang yung select all para updated kayo sa mga aking mga videos at para updated kayo mga kalakwatsero sa mga susunod kong mga videos or vlog. So pero bago yon mga kalakwatsero, bago tayo magbukbang ng guyabano, bago natin pitasin dun sa puno is ano tawag dito, is ipapasyal ko muna kayo sa maliit na lupain ni Mother. Papakita ko sa inyo yung mga tanim kong guyabano kasi ngayon mga kalakwatsero, nagpupukus ako ngayon ng fruit trees. Doon ako ng pananim na fruit trees kaysa sa mga gulay kasi yung gulay mga kalakwatsero pag sobrang dami rin mahirap din i-maintain. So ang tinatanim lang namin na gulay dito sa bukid is panggamit lang namin. So kung may nasusobra yun, binibinta namin. So ipapasilip ko sa inyo mga kalakwatsero yung mga tanim namin, yung mga tanim kong guyabano. Ito naman mga kalakwatsero, napapansin nyo yung mga manok na heritage chicken namin dito sa bukid is lumalapit sa akin kasi dito sa gilid is may bunga na ganito. Ang tawag dito? Ito mga kalakwatsero yung bunga. So malakas sila mga kalakwatsero kumain. Paborito nila kainin. Ito rin kasi mga kalakwatsero, itong klaseng manok na heritage chicken is hindi sila masilan kahit ano. Kinakain nila tawag nito, talbos ng saging, malunggay, kamuting kahoy, ipil-ipil is kinakain nila. Tingnan mo mga kalakwatsero, nag-aagawan sila. So yan mga kalakwatsero, pupuntahan naman natin yung mga tanim kong guyabano, papakita ko sa inyo. Nakakatuwa talaga mga kalakwatsero pag nakikita natin yung mga pananim natin dito sa bukid pag ganito na yung namumunga na sila. So malaking bagay din kasi mga kalakwatsero pag may ganito tayo kasi kahit wala tayong pera pambili or anuman, at least di tayo nagugutom. So gaya nitong mga pinya, yan mga ilang buwan na lang siguro or linggo is makakapag-ani na tayo. Ito naman mga kalakwatsero is kahapon ko lang ng hapon to transplant. So linagyan ko siya ng mulching. Yung pinang-mulch ko is tawag nito is yung damo. Kugon siya yung dinamo ko kahapon. Ilinagay ko siya sa puno para yung lupa hindi siya mapenetrate masyado ng araw. Tapos tinakpan ko muna siya ng yung dahon ng saging. So andito rin yung isa. Ito mga kalakwatsero is mga guyabano to. Kasi sabi ko nga is nagpaparami ako ng puno ng guyabano dito sa bukid. Meron din ako dito. Siguro ito magwa 1 year na siguro to mga kalakwatsero. Mabilis lang mga kalakwatsero yung guyabano lumaki, lalo na pag yung lagi natin siyang dinidiligan. Tapos mayroon din dito. Yan, mataba siya. Ayun.
Ito yung mga bago kong mga tanim mga kalakwatsero. Ito naman siguro mga wala pa siguro 6 months to. Sa ilalim nilagyan ko siya ng lumang gulong para kasi minsan mga kalakwatsero may mga native chicken kami pumupunta dito, yung puno is kinakaskas niya, so linagyan ko siya ng gulong. Tas ito mga kalakwatsero, yung pinaliguan ng alagang baboy namin is pinandidilig din namin dito. Mayroon kaming siling labuyo native, yan, namumulaklak na rin. Tapos ito mga kalakwatsero, itong guyabano na to is nung January ko lang siya transplant. January, February, March, April, May, June. Halos 6 months na rin. Tapos yun. Ito mga kalakwatsero, yung dumi ng baboy is nilalagay din namin yung dumi ng baboy dito para tumaba yung puno. Tapos itong mga kalakwatsero, yung tanim kong natawag nito avocado. So malaki na rin siya. 2019. Tinanim ko siya 2019, 20, 21, 22. Halos 3 years na. Tapos ito naman langka. So nagpalit lang siya ng dahon, kaya yan, mga bago yung dahon niya uli. Tapos ito guyabano rin. Yan. So siguro di naabutan to ng mga 1 taon, baka mamumunga na rin to. Sabay-sabay ko lang to tinanim. Yung avocado tsaka ito guyabano. Meron din dito maliit pa. So, yun. Tapos ito naman. So ito mga kalakwatsero, akala ko hindi siya tataba. Kasi akala ko malalanta siya nung tinanim ko. So linagyan ko siya ng pataba, dinamihan ko ng pataba. So yun, ngayon malago na. So yan yung namin, yung mga tanim na saging is madumi na halos yung puno. So ayan mga kalakwatsero, may mga bunga na. So baka mamayang hapon tatanggalin ko yung mga puso, tapos papatok ako sa mga alaga naming manok. Mayroon rin doon. So madamo na. Baka next week i-grass cutter ko to. So ayan, itutur ko muna kayo sa maliit na lupain ni Mother. Ayan, may tanim sila Mother na ang tawag nito pakwan. Ito mga kalakwatsero ay mga ilang puno lang, dahil pang sariling gamit lang namin to. Tapos dito mga kalakwatsero, sa ilalim nitong balag ng ampalaya, ito ay pakupas na. Ito tanim din to nila Mother. Yung sa akin, yung tanim ko na ampalaya is kupas na siya. So papalitan ko naman siya ng upo. Ayan. Mayroon sa ilalim nitong balag. Yan, mapapansin nyo may sili, may kamatis. Yan. Gumpisa pa lang mamunga. Ito ay tanim nila Mother. Yan, may siling, ang tawag nito, siling green. Tapos dito naman mayroon din silang tanim na pakwan. So mag-start na rin mga kalakwatsero mamunga. Yan. Mayroon dito unang bunga.
Yan. Tinakpan ko kahapon kasi nabibilad siya sa araw. So, linagyan lang natin ng damo para matakpan siya. So, marami na rin bunga mga kalakwatsero. Meron din dito. Yan o. Tapos doon banda mga kalakwatsero, yun yung mga tanim kong saging. So madamo na. So bali ito mga kalakwatsero yung kabuuan ng lupa ni Mother. Yan, medyo may kalawakan din siya. Ito yung tanim nila ang kalabasa. So dito mga kalakwatsero, pag sa bukid talagang hindi tayo gugutomin once na magtanim lang tayo. So papakita ko rin sa inyo bago tayo magbukbang ng guyabano. Pupuntahan natin yung pinost ko nung nakaraan sa Facebook, yung pinya. Ito ay pinuntahan kanina ng pinsan ko, si Johnny lang magbababoy mix vlog. Pinuntahan niya to kanina kasi natutuwa siya sa itsura ng pinya. So ito pahinog na rin. Ito siya oh. Ito mga kalakwatsero yung pinost ko nung nakaraang linggo sa Facebook. So parang madamot yata tong ganitong klaseng pinya kasi paano natin to makakain pag ganito, pero nakakaaliw tingnan, nakakatuwa kasi bihira lang kami makakita ng ganitong itsura na pinya, parang hugis pamaypay siya. Tapos dito naman mga kalakwatsero, dito lang sa na to is may kubo din kami. Yan. Ito mga kalakwatsero is pahingahan namin pag umuulan, pag sobrang init is yan. Masarap din dito mga kalakwatsero matulog pag tanghali kasi malamig, open yung hangin. Tapos syempre maganda yung tanawin. Tapos doon banda yung namin, yung kulungan ng baboy. Pero doon banda, doon kami gagawa ng bagong kulungan ng baboy kasi magdadagdag kami ng gagawing inahin. Meron na kaming isa, so bibili pa kami ng 3 gagawing inahin. Ito mga kalakwatsero yung sinasabi ko sa inyo na hinog na guyabano. So yan, malambot na siya. Ipitasin natin mga kalakwatsero at imumukbang natin. So ayun mga kalakwatsero, pipitasin na natin yung hinog na guyabano. So mababa lang siya. Yan mga kalakwatsero, fresh na fresh. Mumukbang natin. Yan. Wala nang hugas-hugas ng kamay. Wow, yummy. Napaka-juicy niya mga kalakwatsero.
napakatamis. Kaya yun yung isang dahilan mga kalakwatsero kung gano'n na lang na kagustuhan ko magparami ng guyabano dito sa bukid. Lalagay ko lang dito yung buto para pag tubo nila is tatanim ko. So, papansin nyo mga kalakwatsero, makatas siya. Yung iba kasi yung guyabano mga kalakwatsero is dry siya. So, ito mga kalakwatsero, minumukbang ko to hindi sa nagpapainggit ako. Ito ay mga kalakwatsero is para ma-inspire ko yung ibang tao na magtanim ng gaya nito guyabano, kasi yung guyabano is marami yung benepisyo. Shout out kay sa pinsan ko, kay Roselyn. Gustong gusto niya. Yan si Mother, nasa likod siya ng camera is naglalaway. Ayan Mother. Tumutulo eh. Yung cameraman ko is naglalaway din. Yan. Ayaw. So, ito mga kalakwatsero is hindi ko naman to kaya ubusin. Ito, kila Mother. Pero hindi gaano sila mahilig eh. Shout out kay Ma'am Usako Raiko Japan. Shout out kay Nana Eileen Palyer. Shout out kay Tata B Orali. Shout out din kay Ate Marichi Labutap dyan sa Barina. Kila Tito Frankie yan. Tito Frankie. Ako. Sana hindi ka naglalaway habang napapanood mo tong video. Shout out din kay paring RG Villaraso at saka kay Ma'am Alaisa Maridi Rosas. Mga kalakwatsero, kahit di na siguro tayo mananghalian ngayon. Sian! Kadaw! Adi man kuya ba, no? Di ka? Yung cameraman ko mga kalakwatsero naglalaway na. Pinipigil lang niya. Huwag kang mag-alala dahil di ko naman kaya ubusin. So, ayan o. Gaganunin lang natin yung balat. Shout out kay kay Eileen Abulincia dahil sabi niya kanina baka gusto ko daw ng kasama magmukbang nito. Puntahan mo na lang tong kalahati. Ito mga kalakwatsero, namumulaklak na rin. So mamaya tapos ko nito magmukbang is i-sprayhan ko tong mga guyabano dahil nakikita ko is yung dahon is parang may mga butas-butas, siguro may mga insekto.
Yun, shoutout nga pala kay Alex Farmers dyan sa, ano, sa Kuwait. Maglalaway ka ngayon. Kila ate, ay ano, shoutout din kay Ma'am Regina Hembra dyan sa Nubalichis. Kita na kami at maganda inahin. Ano ni nanay? Kita na kami ng kanina. Nanay.